What's up mga kabalin? Joe Bebers po ng Kabalin Hoops at alam ko na nag-aantay na kayo sa magiging next game natin sa ating MPBL Playoffs Pampanga Giant Lanterns. Pero bago yan mga idol, silipin muna natin ang malupit na practice nila. Eto na mga kabalin, bagsak mepa! Yun! Bagsak mepa! Mga kabalin! Yun na nga mga idol, medyo malayo pa nga yung laban natin, yung second round natin sa playoffs ng MPBL. Kaya naman si Justin Bal, ay iba palang Bal ito. Yung Bal pogi pala ito mga idol. Pilex po mga kabalin, no? Napaka-pogi! Sabi nga ni Coach Governor Dance Delta Pineda, hindi natin pwedeng sayangin yung mga araw ng paghahantay natin mga kabalin. Kaya laging practice tayo mga idol, more on improvement pa ang ating team. Mga idol, alam nyo ba mga kabalin, after ng 2 oras na practice, nag-workout pa yung mga player natin. Yes mga kabalin, continuous pa rin yung sistema nila o yung talagang pag-gym nila mga idol. At syempre, nagpapasalamat tayo sa mga malulupit na coach na laging nandyan para sumuporta at gabayan yung mga players natin mga idol. Syempre, sino ba naman ang ayaw makuha at makamit ang tagumpay sa MPBL? Pangalawa, sa pinakamalaking liga dito sa Pinas mga idol. At syempre, kung papalarin tayong maging kampyonato sa liga na ito, history ito mga kabalin. Yes, mga idol. Kaya sana po mga kabalin, tuloy nyo po yung suporta ka rin players tamo. Uling po yung pagalda at sakripisyo para nga kaya katamong Kapampangan. Kasi po, yung tagumpian ng Pampanga Giant Lanterns, iyang tagumpi ng buong Kapampangan. Nalupata mga kabalin, bagsak mepa! Where the spectacular giant lanterns are, shining, shimmering, splendid. You gaze, you rave and